Yun mga katsiyan, welcome po sa munting channel ko mga katsiyan. Magandang tanghali po. So ngayong hapon mga katsiyan, maulan na hapon na naman tayo ngayon dito sa Pampanga. Yan, kaninang umaga mga katsiyan, sobrang init. Tapos ngayong tanghali, hapon na siguro ngayon. Maulan na naman mga katsiyan. Tingnan natin yung update ako sa inyo mga katsiyan, yung panahon dito mga katsiyan. So ayan mga katsiyan, ito na po ang panahon natin ngayon ulit dito sa may Pampanga. Mahangin na naman siya at tapos may kaunting-unting ulan. Yan. Dito pala tayo nag-vlog yung part 1. Kung saan tayo nag-vlog ngayon mga katsiyan, dito po tayo nag-vlog. Yung daho og tubig. Sa mga nanonood ng vlog ko, yung first na vlog na ako lang nagawa nun. Salamat pala sa nanonood ng vlog ko nung yung kahapon. Tingnan mo yung langit mga katsiyan, sobrang ano na talaga siguro babagsak na ito maya-maya. Malakas kasi umulan na, mahina. Yan mga katsiyan. Yan, sobrang lakas ng hangin. Mahangin naman na naman to mga katsiyan. Sana po mga katsiyan, mamaya mga katsiyan, hindi po lalakas ang ulan kasi hirap kasi pag lakas ang ulan. Okay lang pag paminsan-minsan lang ulan. Kasi pag lalong umulan mga katsiyan, ano kasi yung panahon. Baga pag laging umulan dito, mabaha yung tubig. Tapos yung daanan sobrang putik. Yung mga sasakyan namin dito, mga yung taga pick up ng itlog, yung van po. Lubog po yung sasakyan pag laging umulan. Pero sa ngayon mga katsiyan, inaayos na yung daan dito. Yan. So yung dating umulan, yung bagyong Igay ata yun. Yung tubig na nai-stack natutuyo na kasi sunod-sunod din ang init. Sana po okay lang pag ulan ng ulan para wag lang palagi. Ayun, mahangin na naman mga katsiyan. Yan. So, ngayon mga katsiyan, gusto ko lang magpapasalamat mga katsiyan sa mga nag-subscribe at sa mga nanonood sa vlog ko mga katsiyan. Sa lahat ng vlog ko, sana po tuloy-tuloy lang po ang suporta nyo sa akin mga katsiyan. At sa mga silent viewers, sana po tuloy-tuloy po ang suporta sa mga small YouTuber ng katulad ko. Magtutulungan lang po tayo. At shoutout pala dyan sa mga viewers ko, silent viewers. At saka shoutout pala sa kasamahan ko dito, yung kakaway pa lang, magdadalawang linggo na ata. Shoutout pala kay Tagalog Vlog na nasa Quezon Province na ngayon. Kakaway lang, yung palagi kong kasama sa vlog ko dito sa farm. Umuwi pala siya, bakasyon lang ata yun. Iwan ko lang kung kailan siya babalik. Saka shoutout pala sa kasamahan ko dati sa factory.
Shoutout kay Chuyan Kinit. Shoutout kay Chuyan Gibi. Shoutout kay Chuyan Bintong. Shoutout sa nasa Bohol siya. Di na siya bumalik dun sa pabrika. At sa kapatid ko dyan sa ano, kay Robin Padilla. Robin Cuervo pala. At saka Linda Cuervo. Yan. Kapatid ko yan, dalawa. At saka sa bayaw ko. Shoutout din. Sa lahat ng mga pinsan ko dyan sa Sinsuri. Shoutout. Kay Liboy, Uyong, Junel. Shoutout sa inyo. Sa kapitbahay ko dyan. Meron din ano dyan. Meron ko din akong mga kapitbahay dyan. At saka kay Eddie. Shoutout. Kay Palay. Shoutout po. Shoutout lang kayo dyan. Shoutout kayo ay shoutout po sa lahat dyan ng mga kasamahan ko dati. Shoutout. So ayun mga katsiyan, dito pala tayo mga katsiyan kung saan tayo nag-vlog ng kahapon, yung kambal. Yan mga katsiyan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko mga katsiyan, i-subscribe na mga katsiyan para ano, maano naman yung channel ko mga katsiyan, lumago naman ka channel ko. At isama nyo na rin yung notification bell para update kayo sa mga vlog na parating na bago. Yun lang mga katsiyan. Salamat pala sa mga suporta. Salamat. Ito lang yung munang video ko mga katsiyan. Maraming salamat po.